guys! Welcome back sa aking channel. It's me again, Isang Kusinera. At kung bago ka pa lang sa aking video, please subscribe to my channel and hit the notification bell para updated ka sa aking mga video. Thank you so much! I appreciate so much, guys. Thank you! Siguro nagtataka kayo kung bakit laging hipon ang aking mga niluluto. Wala kasi ang aking Mother Earth dito. Wala yung amo ko ditong babae, nasa Jeddah. So, ang amo kong babae, hindi talaga siya, allergic kasi siya sa hipon. Bawal siya makaamoy. Bawal siyang kumain. Basta lahat ng kahit anong klaseng na galing sa dagat, bawal sa kanya. Nangangati siya. Kaya puro kami chicken sa kalaham. Yun lang ang niluluto ko. So ngayon na wala siya, sinamantala namin ang hipon. Puro kami hipon. Ayan guys, inano na natin. Bahagya lang natin lulutuin ang ating shrimp. Yan. Kabilaan lang. Hindi ako masyado guys nag-a-add ng masyado ng oil saka butter kasi yung amo ko bawal, hindi siya masyado sa oil. Ayaw niya masyado ng oil, kaya tama lang. Kahit kami ganun din. Doon, sauté lang guys. Tapos yung sabi kasi nila dito, bawal daw gamitin yung ulo. O siyempre ako, alam ko naman na yung ulo nandyan yung lasa. Kaya ang ginawa ko, di ko yung ulo, saka ko sinabaw dyan. Kasi nandyan yung lasa kahit saan bagay. Nandyan yung lasa sa ulo kahit nasa isda eh. O diba? Kaya maparaan tayo, dapat gawa natin ng paraan kung paano palalasa. Pero hindi nila alam na ginagamit ko yung ulo dyan. Sabi nila, ang sarap. Ayan guys, naglagay ako ng cheddar cheese. Dapat kasi mozzarella yan o kaya parmesan. So wala akong cheddar, wala akong parmesan, kaya ang ginamit ko cheddar cheese lang. So ayan, yung noodles pala natin, luto ko lang siya ng 5 minutes kasi maliliit lang naman yung hibla niyan eh. Kasi ma-overcook. Tapos yan. Tapos iluluto pa siya saglit. Kaya yun. Ilaglagay pala ko dyan guys ng tawag nito ng oregano. May oregano yan. Yan na guys. Okay na yan. Ready na ang ating butter garlic shrimp white pasta sauce. Thank you so much guys. See you in my next video. Miss ko mag-alias at mag-yaw-yaw na mag-yaw-yaw. Yan guys. Thank you so much guys. Ito ang inyong Isang Kusinera. At nag-iiwan ng katagang. Pwede nyo akong mahalin. Pero hindi nyo ako pwedeng angkinin. Bye!